Good day sa inyong lahat. Ang ating topic ngayon ay kailan ba natin at paano natin gagamitin ang articles na a at an. Okay? So, let's proceed. Simple lang to at madali lang matutunan. Ginagamit natin ang article na a kapag ang salitang susundan ay consonant sound. Halimbawa, pen. Dahil siya ay consonant sound, p, gagamitin natin ay a. So, a pen. Ano naman to? Ito ay house. So, ang sound niya ay consonant, ha, house. So, it's a house. This one, it's a cat. Nasabi ko na, it's a cat. This one is teacher. Kaya, gagamitin natin ay a teacher. Ito naman, turtle, consonant sounds, T, a turtle. This one is dog. So, it's a dog. Ito naman, ginagamit natin ang an kapag ka ang sound na susundan ay vowel sound. Again, ang hindi vowel na letter, kundi vowel na sound. Bawa, this one, elephant. So, it's an elephant. Ito naman, apple. So, this is an apple. Merong sumikat na kanta na ang sabi I have a pen, tama yon. I have an apple, wrong. Kasi apple is a vowel. Therefore, ang gagamitin natin an apple. Okay? How about this one? This is an owl. So, vowel sound, therefore, an owl. This one is airplane. So, we use an airplane. Ito naman. Ulitin natin ha. Pag sound ng tinandaan nyo at hindi letter na vowel or consonant, dun kayo matututo. Kasi hindi lahat ng nag-start sa consonant or vowel sound ay pagbabasehan nyo. Ang pagbabase, hindi letters ang pagbabasehan, kundi sound. Kagaya nito. Letter H siya, it's a consonant. Pero ang sound niya ay, it's an honor, silent H. It's O. So, an honor. Ito naman, siya ay vowel actually U, pero ang sound niya ay consonant. Therefore, gagamitin natin dyan is a union. You get it? So, meron tayong quiz para makita ko kung meron kayong natutunan. Okay? 10 items for easy round and 5 items for average round. At meron kayong 5 seconds to answer each item. Madali lang naman to. Okay, number 1. What's your answer? Okay, number 2. Number 3. Number 4. Okay. Number 5. 8. Number 6. Number 7. Number 8. Number 9. Number 10. Okay, next round. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Okay, thank you. Gusto ko malaman yung score nyo. Pakisulat ito sa comment section. And thank you ulit sa panonood. Please don't forget to like and subscribe and share it sa mga estudyanteng nangangailangan kasi sobrang makakatulong po sa kanila. So, once again, hanggang sa susunod na upload ko ng video, may God bless each one of you.